Sunday. Pupunta kami dito sa magandang spot kung saan yung favorite spot ko dito sa Milan. Basta favorite spot ko lang siya. There you go. God, I like it so much. Tapos sabi, aakyat kami dyan guys. Ang problema, it's always under renovation. And so, ito yung favorite tower ko. As I tell you guys. Ayan, there is a Duomo. As sabi ko na Duomo. Ayan ang Duomo. I'm gonna tour you everywhere today guys. Tour ko kayo dito sa Milan. So, pupunta tayo doon sa front niya mismo. Maraming tao dito sa Duomo. Oh, ang daming kalapati. Kung kayo ay shopping galore, marami po kayo mabibili dito. You can just pick up anything you want. Pera lang ang kulang. But here is the gallery. Kahit maraming tao dito guys, marami din naman yung mga security nakatingin, marami din mga nag-check. So ngayon, dadalhin ko kayo dito sa luxury shopping in Milan. We are here in Montenapoleone. Nagpo-pronounce talaga yan. So if you see it guys, yan ay Armani Hotel. Diyan po naka-check-in palagi si Madam Vicky Bello. Dito nung pumunta sila sa Italy, nakita ko dyan sila pumunta. So dito matatagpuan lahat ng mga luxuries, shopping, katulad na Balmain, Rolex. Yan ang Rolex. Lahat po ng mga luxuries nandito. So mayayaman na shopping po itong nandito. And luxury cars. Katulad po niyan. So, dito po makikita yung mga luxury cars. Hahanapin natin. Let's go! There you go. So, madaming mga luxury cars here. Katulad niya. Look at that. It's beautiful. And Ferrari. Super. Ferrari. So makikita ninyo dito ang pinaka expensive car, Bentley. Oh, Madonna. Look at that. Madonna. Look at that. Oh my God. Lahat ng expensive cars, you can find it here. There you go. So today, ang dami talagang tao guys. Super madami. Kahit na malapit ng umulan, ang daming tao. You can see it. So, super madaming tao. This is a church. And itong shopping na to dito is a normal shopping. It's a different shopping, like not like in Montenapoleone. Hindi ko talaga ma-pronounce. And it's a normal shopping na dito. So, rich and poor pwedeng mag-shopping dito. Pero may mga luxury shoppings din dito, syempre. As always. So, nandito pa din tayo. Sa Galleria, guys. So, it's surprising me today. Ang daming tao everywhere. Welcome to Duomo! If you are in Milan, guys, don't miss out na umakyat sa rooftop, because in the rooftop they are very beautiful and you can see the beauty of Milan. No, salamat kuya. Maganda. Maraming tao dito ngayon. Unlike nung lockdown, sobrang empty. So, today is full, super full. One thing that I want to tell you guys, kapag may mga nagbibigay sa inyo na kayo ay binibigyan ng mga pagkain ng kalapati or kung ano-ano, huwag ninyong tanggapin kasi sobrang budol yung mga taong yan. So, konting bigas na ibibigay sa inyo, magbabayad kayo ng 10 euro. So, kaya huwag kayong tatanggap ng kahit anong binibigay sa inyo ng mga taong ito kasi mga budol po yung mga yan. Pagpeperahan lang kayo. So, sayang naman ang 10 euro sa, you know, sa maliit na bigas na ibinibigay nila. You better to go up. Sa 10 euro na babayaran ninyo sa mga market kayo sa taas, sobrang beautiful. And then, meron din po silang package na pag umakit ka sa taas, pumunta ka ng museo, which is nandoon, kabila. At kasama po yung small tower na yan na aakyat kayo dyan. Magbabayad lang po kayo ng 15 euro. So package po yan. And kasama din po yung sa baba po ng, sa loob ng Duomo. Sa loob po na yan, kasama po yung package na 15 euro. And sa loob nito at saka sa baba pa, may baba po mismo yung loob na yan. Pag pupasok po kayo, sa baba po niyan, meron pa kayong makikita ang mga antiques doon, like yung mga bato, kung ano-ano po makikita ninyo. Kaya, you better to explore. Kesa po magpapapicture kayo sa mga budol dito. So, sayang naman ang pera ninyo. 10 euro, dadagdagan mo ng 5 euro, may 10 euro pa. So, makita mo na lahat-lahat. Sa taas, sa loob, sa baba ng Duomo, at saka sa museo na